Sa kabila ng panahon ng tag-ulan, patuloy pa rin nararanasan ng maraming bahagi ng Kabikulan kabilang ang Camarines Sur ang maalinsangang panahon. Ayon kay Ian Neil M. Nunez, Officer in Charge ng Agromet Station, ito ay dulot ng southwest monsoon o habagat na mas pinalalakas ng bagyong kasalukuyang nasa labas ng extreme northern Luzon. So sa ngayon po, ang ating weather condition po ngayong araw at saka sa mga susunod pang mga araw ay nakikitang yung nagkukos ng mga pag-uulan natin ay southwest monsoon. Ito ay posibleng mag-impact sa atin ng mga pagbabaha or landslide, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Malakas po kasi yung southwest monsoon, lalong-lalo na meron tayong bagyo sa extreme northern Luzon. Ito pong paghatak niya ng habagat ay mas lalong pumupersa yung hangin papuntang tagos siya sa Pilipinas. Ipinaliwanag ng lokal na pag-asa forecaster na ang malakas na paghila ng hangin mula sa habagat ay nagdadala ng mas maraming moisture sa himpapawid, dahilan upang mabuo ang thunderclouds at thunderstorms sa hapon at madaling araw. Dagdag pa rito, tuwing umaga ay mainit at maalinsangan dahil sa pagsikat ng araw. Ngunit pagdating ng hapon ay mabilis na bumabagsak ang ulan, partikular sa mga lugar na nakaharap sa kanlurang bahagi ng Kabikulan. May mga pamumuo ng mga thunderstorm clouds ay mas marami po siya sa hapon at sa gabi. At may mga pag-uulan din tayo kapag madaling araw po, lalong-lalo na kung wala pang sikat ng araw. Posible rin umanong magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa ang tuloy-tuloy ng malalakas na ulan, lalo na sa mga mababang lugar at gilid ng bundok. Kaya naman muling nagpaalala ang eksperto sa publiko na maging alerto, maghanda ng mga emergency supplies at iwasan ang paglabas kung hindi kinakailangan kapag may masamang lagay ng panahon. Mas maganda po na may bitbit tayong payong tulad kahapon yung pabugso-bugsong ulan, lalong-lalo na yung mga thunderstorms natin ay nag-e-effect po siya ng 1 hour to 2 hours, depende po kung magkaroon tayo ng series of thunderclouds, mas matagal po yung epekto nun. So, mas maganda may kapote o may pananggala tayo sa ulan, and then lalong-lalo na talaga sa hapon. Sa pagtataya ng Weather Bureau, nakadepende kung magpapatuloy ang ganitong weather patterns sa mga susunod na araw. Hanggat patuloy na aktibo ang habagat na hinihila ng sama ng mga nasa hilagang bahagi ng bansa. Darlene Lastrulio, CSN.